Guys, for today, samahan nyo ko ulit. Gagawa tayo ng waragainap sa lata. Ito yung aking ingredients, guys. Meron tayong salt and ito, yung grapes leaves. Gagamitan natin siya. Olive oil and pomegranate, guys. Then, 1 cup bulgur, 1 part na kisbara. May isa tayong tomato. Then, onion, lemon, then, paprika, black pepper, and buharat. Ayan, guys. Start na tayo, guys. Ganyan lang, guys. Yung maliliit lang yung ating hiwa. Ayan, guys, yung ating grapes leaves, hiwain lang natin siya ng maliliit. Ayan na, guys, mag-start na tayo, guys. Ayan, ginayat-gayat ko na yung grapes leaves, then yung kanyang tomato, bulgur, onion. Ayan. Ayan na, guys, ang ating pomegranate, olive oil, kisbara. Then, lemon juice, buharat. Ayan. Paprika, and black pepper. Ayan, guys. Start na tayo, guys. Lagay na natin, guys, ang ating olive oil. Ayan. 1 part na olive oil, guys. Ayan na, guys, ang ating onion. Then, ayan, tomato, guys. Guys, sunod natin yung waragainap. Yung ano yan, guys, yung leaves ng grapes. Buharat, guys, black pepper, and paprika. Sunod natin, guys, yung ating bulgur. Ayan, guys, medyo luto na yung ating bulgur. Lagay natin ang ating pomegranate.
ilagay natin guys yung ating ayan, lemon juice. Ayan guys, okay na siya. Lagay na natin yung kisbara. Ayan na guys, ang ating waragay na. Ayan. Lagay natin siya sa rep ng overnight. Ayan guys.